Magandang hapon guys. Alam niyo ba kung anong gagawin ko? Kung anong gamit nito? Yan. Hindi ako magdadamo. Ito lang naman. Tignan nyo. Sa tanang buhay ko, dito lang ako sa Taiwan. Nagbalat ng ganito. Sa Pinas, hindi ko naranasan magbalat ng ganito. Alam nyo, nung una, hindi ko alam na Makati pala to. Tapos, hindi naman sinabi ni Lola. Alam nyo yung nangyari sa akin? As in, namulalak nito, nagbuklig-buklig siya. Umabot siya ng 3 days, hindi pa magaling. Pumunta na ako sa doktor. Tapos pagdating sa hospital, ang daming pila. Kaya alam ko naman yung mga gamot ng anti-kati-kati ganun, anti-itchy-itchy na yan. Anti-allergy ganun. Kasi nagtrabaho ko sa Pinas. Nagtrabaho ko sa Pinas noon. Nagtrabaho ko sa pharmacy. Kaya alam ko naman yung mga gamot ng mga kati-katigan. Pumunta na ako sa drugstore. Betamethasone yung binili ko. Ayun. Sa awa ng Diyos, naalis yung kati-kati niya, pero nagka pula-pula siya. Buti na lang hindi nag-black-black, hindi na Diyos me, Marimar. Hindi naman sinabi ni Lola. Makati pala. Nuwi to ng anak ni Lola kahapon. Sarap sana na gawin pan ito, yung laing. Pero ang luto lang nila sa kanila to, igisa ko lang siya ng luya. Tapos lagyan ko ng wine, tsaka yung concentrated na suka nila. Ganun lang. Lagyan ng kunting asin. Sabi ko nga kay Lola, lagyan ng gata. Doon sa ano lagyan ng gata. Hindi sila sanay sa gata. Pero masarap naman pag ako yung nagluto. Ganyan lang siya. Mamaya to ibabad ko siya sa tubig na may asin. Sa Pinas, hindi ko naranasan yung ganito. Dito lang sa Taiwan. Diyos me, Marimar. Sinong relate dyan? Mga caretaker. Nag-training tayo. Mag-alaga ng matanda. Maglinis ng bahay. Wala naman tayo training na ganito, di ba? Ayan. Sarap sana to pag ginataan, tapos lagyan ng yung dried na dilis. Doon sa loob si Lola, nakatutok siya sa electric fan. Kasi, ang init.
Kanina binuksan namin yung aircon. Natulog. Yung kanina natulog kami. Binuksan namin yung aircon. Tapos paglabas mo ang init, ang sakit sa ulo. $40 yata dito eh. Mas grabe na naman yata sa Taipei. Sa Pinas. Sabi ng ate ko kanina, umuulan doon. Ang ganda naman kung umulan. Mahirap naman kami sa buhay sa Pinas. Pero hindi ko naranasan ganito talaga. Dito ko lang naranasan sa Taiwan. Dito ko lang naranasan sa Taiwan. May tanim pa nga ako dun sa likod. May tanim ako na okra. Bukas bibisitahin ko yun. Lilinisan ko. Babad ko ito mamaya sa asin. Lagyan ko ng konti ng tubig. Ito yung gusto ko guys. Ang sarap, malambot siya pag naluto na siya. Dito sa may parang ulo. Meron pa sa loob nito. Kaso sabi ko kay Lola, wag balatan lahat. Sa susunod na naman. Nakatiyo ang ilong ko. Only in Taiwan. Kung naranasan magganto. Sa Pinas talaga hindi ko naranasan magganto. Kaya mahirap ang buhay. Ma, nilai chipen yufong ah. Chipen, wanyan yufong. Te. Tinatawag ko si Lola, dito siya magtambay, meron ng hangin. May isa pa guys. Yan, may isa pa. Tapos na. Ate. Parang dito lang yung gusto ko. Manamis kasi. Parang may lamok. Yan, tapos na guys. Tapos na. Yan naman, lalagyan ko na siya ng asin. Lagyan ko siya ng asin. Tsaka tubig, babaran ko siya. Yan, alisin na natin to kasi makati eh. Lagyan natin siya ng asin. Tapos magbalot tayo ng plastic kasi ang makati. Makati siya. Wala kasi kaming gloves. Diba? Ayan guys. Nababad ko na siya. Lagyan ko siya ng asin. Yan lahat kanina yung tatlo.
tatlo na, ang tawag doon, 3 puno ng gabi. Yan, ibabad ko na siya. Yan. Yan, guys. Ayan. Babad ko muna siya na hanggang kanina, ay hanggang mamaya, mga siguro, mga 6 or 5:30. Ahunin ko na yan. Ayan. Hanggang dito na lang, guys. Muli, ito si Benji Aquino. Salamat sa panonood. At salamat din sa mga nanood sa mga latest video ko. Sa mga mapapadaan sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. At like nyo na rin po. Mag-comment po kayo. Related lang po sa video ko. Maraming salamat po. At pa-share na rin po para makita ng mga kaibigan nyo. Sa mga walang sawang nanonood sa mga vlog ko. Maraming salamat. Bye-bye.